Pero pwede pong makadili, sandali. Oh shit. Instant tayo. So, eto, naputulan lang yung throttle cable. Na-record ba? Yan. Na-record yung kamalasan ko. Visit. Ay! Malas! Malas. So, palamigin ko muna ng konti. Kaya patay ko muna. Patay na. Putulan ako. Teka, tawag tayo ng rescue. At naputulan. Pag inaabot ka nga naman ng malas, kaya pala pupugak-pugak siya dahil yan, sabit ka dito yung pag putol. Kailangan ko lang alin. Dito ito, may 4 ako. So, sabi sa inyo, yan, tulad nito, dapat may dala kayong tools. Dapat may maryado natin yung mga parts ng motorcycle. Pauwi na tayo. Sana may tumulong sa ating mga kasigma dyan, Sigma Riders. Baka naman patulong. Sana hindi siya putol. Sana siya ay putol nga. So putol ang aking throttle cable. Pero mag-start pa naman to eh. Pero mas maigi kung papalitan. Putol siya. Yun o. Putol po ang aking throttle cable. So, tawag tayo ng tropa dito. Sino kaya ang pwede? Tawagan natin to.
Throttle cable. Ha? Throttle cable. Throttle cable? Oo, bibili. Malapit ka lang, oh. Oo, iwan ko na lang to dito sa my guard. Iwan mo na lang? Oo, lakad na lang ko. Thank you, sir. So, si kuya, lalamove. May kisuyo na muna ako. May kisuyo muna ako. Yan, model ka muna dyan. Sir, pwede pong makisuyo, sandali. Sir? Pwede po akong mag-iwan ng motor. Naputulan lang ako ng kable. Diyan lang po. Sa gilid ka doon. Dito na lang, sir. Ayos ko na lang. Paiwan ko muna, sir, sandali. Paiwan ko po muna. Sir, palitan mo kagad, sir? Oo, ayun lang, naputol yung kable ko eh. May bilihan naman dyan. Sa throttle. Eh, pag tibig ako dyan. Salamat po. Apo, salamat po. So, lalakad ako lang naka-helmet. Buti na lang may pera akong dala. Kung hindi, ay, naku po. Diba? Malas. You have an open safe item. Yaman na kung ayun, may shop doon. Malas, naglalakad ng naka-helmet, oh. So, yun na nga. Ito yung sinabi ko kay Gen na magbaon siya palagi ng clutch cable, throttle cable. Tapos sa akin pala mangyayari yung ganda, visit. Visit, malas. Gile helmet, yan o. Hirap naman tumawid. So balikan ko na lang kayo maya-maya, no.
Yun nga, naputulan tayo ng throttle cable dyan. And then, oy mga riders. And then, dito salamat po sa guard ng Lerica Homes, no? At napaka accommodating nila, no? May dala naman akong tools, pero wala akong ano, yun, wala akong Phillips screw. Wala akong dalang Phillips screw. So nanghiram po ako sa guard. Hindi ko na natanong ang pangalan ni Kuya, pero maraming salamat po talaga dyan sa guard on duty ng Lerica Homes. So ngayon ay Sunday. Anong oras na? Siguro magpo-4 na. Hindi ko na natignan yung time. Okay, yan. Mapag-usapan natin nga quick throttle, nakakaputol ba lang throttle cable? It can be a yes and it can be a no. Pero ang masasabi ko lang kasi is 2 years na yung aking throttle cable. So hindi ko po masabi kung dahil nga ba yun sa quick throttle o dahil na din siya sa tagal. Matagal na din naman kasi yun. So yan, nakakaputol nga ba? Hindi natin masasabi. So ang gamit kong quick throttle is the Domino Universal. Plastic ang kanyang, anong tawag dito, yung pinakalagayan ng throttle cable, yung nipple ng cable na yun, plastic yun. And then kumusta ang aking driving? So may clearance pa naman siya. So yun, no? Oh, may piga-piga ako. May clearance pa naman siya. So kanina, actually natagalan ako eh. Magtanggal kabit. Kasi nga kulang ako ng Phillips screw. Kung naaalala nyo sa last, matagal ko ng vlog yun eh, yung tungkol sa tools. Ano nga ba ang kailangan mong daling tools? So halos lahat ng screwdriver dito, hindi pala screwdriver, Allen screw, basta yung mga screw na pang baklas, meron sa akin, may dala ako. Isa lang talaga yung pinaka naiwan ko, yung Phillips screw. May dala nga akong 10mm dito eh. May dala akong Allen 5, Allen 4, Allen 3. Ang wala ako yung Phillips screw. So yung Phillips screw kasi yun yung naka tornilyo. Yung tornilyo na yun is Phillips screw dun sa may carburetor, sa pinaka taas niya. Okay, and then nakita ko din yung carb. Ang daming alikabok. Siguro nagagalit na din ito sa akin na, "Hoy, check mo naman ako." Puro ka na lang edit dyan. Puro ka na lang shooting. Hindi mo na ako nag-check. So nagtampo siguro ang ating bebe. Ang ating motorsiklo nagtampo. So by the way, yun na nga, dapat i-check din natin. So lesson learned, i-check natin yung mga kable natin. So sa mga naka quick throttle dyan, siguro kung madalas kang bumiyahe, kung bumibiyahe ka ng mga, kung pang service mo siya, yung tipong 7 days a week, papunta pabalik, kahit sabihin mo sandali lang yan, normal po yan na nag-wear and tear. So every month i-check nyo, or every 6 months magpalit ka ng throttle cable. O pinaka the best is magbaon ka ng throttle cable. Magbaon ka ng throttle cable, magbaon ka ng clutch cable. Kasi hindi natin masasabi yung mga ganitong pangyayari ba.
Saka isa pa, buti na lang may dala akong pera. Kasi kung wala akong 120 pesos, di ba? Hindi ako makakabili ng throttle cable. At salamat nga pala dun sa sa kasama natin diyan, kay PJ. So, papakita ko yung picture niya. Ito yun, ayan. Di ba ang pogi? So, maraming salamat sa kanya kasi sabi niya sa akin nasa trabaho pa siya. Actually, nasa trabaho pa siya talaga. Nagbaka sakali lang ako. Sabi niya sa akin, may shop dyan na malapit. Malapit ka ba sa police station? May shop dyan na malapit. Tapos pwede kang bumili doon. Ayan. Tsaka sabi niya din naman sa akin, marunong ka naman magkabit, ikaw na magkabit. So yun nga. So pag wala daw ako nabili, tawagan ko si Brother Mark. Ayan. Ewan ko kung may YouTube channel siya, Kamotes, Tekamots, Isteka. Ayun. So isang malupit na driver din yun ng Sigma na nakilala ko. Oy, Sigma. Sigma Red. Okay, so yun lang naman, no? So i-check natin mga cables natin dyan. So habang lumalaki ang ating sasakyan, lumalaki ang ating motor, so lumalaki din ang ating maintenance. So wag nyo po akong gagayahin na hindi ko na-check ang aking throttle cable. Sila bang may gusto, diba? Wala namang may gusto. But thank you very much. Siguro dito kong natatapusin itong video na ito. It is very unexpected na biyahe, no? Kung tatanungin nyo anong oras ba ako